We are now on the fifth topic of our series entitled, God Watches Over You. Our first topic was, God Watches Over Our Footsteps. Praise God. Tinitignan ng Panginoon ang ating mga hakbang. What does that mean? He makes sure that we would not stumble we make sure that uh, we do what is right and we follow his will and that he will bless when we follow him second we learned god watches over our family Napagaganda po ito sapagkat uh, we can only do so much bilang mga tatay to secure to have a good and stable family. But praise God, yung mga kakulangan natin, Diyos ang napupuno. God is aware of our family problems. God is aware of our needs. God is aware of our struggles. He's not only aware, but He cares. Ang sabi po ng Bible, casting all our cares upon Him for He cared for you. That is why, wag tayong tumigil na manalangin bilang pamilya. When problems happen in our families, prayer is not the last resort. It's our first resort. It should be our steering wheel and not our spare tire. In every way, let us look up to God. Because if there is anyone who cares for our family more than our loved ones, More than anyone, it is God. May mga tatay, magulang ng inyong mga anak malayo sa inyo. God cares for your children. God watches over them. And that's the best thing you can do every time you pray and say, God, I may not be, I may not be able to see my child every day. They are in the school. They go to work. But God, please watch over them. Keep them from temptation. Keep them from the evil one. I pray, Lord, that you will preserve our children. God watches our family. Third, God watches over our feelings. There are feelings that are legitimate. Pag sinabi natin legitimate, valid. Talagang dahil nga sa sitwasyon, Your feeling is valid. Your emotion is valid. Kung anong nararamdaman mo, humanly, we call that valid. You have the reason to feel that way. But you don't have to stay that way. No matter what you feel, especially if your emotion is negative. Especially if your emotion is dragging you down. Especially if your emotion is a hindrance to your spiritual growth. Especially if your emotion is detrimental, nakakasira sa iyong self-image. You come to God and say, Lord, I know that my feeling and my emotion is valid. But I want you to change the way I feel about this problem. Sana maunawaan natin that whatever be our problems, God has a purpose. Your feeling is valid. Your emotion is valid. But you have to know you don't have to always feel that way on the negative, on the bitter side. Because God has a good purpose for your situation. And that's why you should be thanking God. You should be rejoicing in the Lord. You should be trusting God and say, Lord. I choose to trust you. I choose to thank you. I choose to worship instead of worrying. I choose to be faithful instead of falling. Because God watches over your feelings. Last week, God watches over our friendship. I gave you a guideline, a biblical guideline on friendship. the kind of friends that you need in your spiritual journey. Sa usaping Christian life, meron pong good friend may bad friend. Huwag ko kayong matakot na aminin na may mga masasamang kaibigan sa buhay niyo. Huwag po kayong parang maging masyadong sobrang accommodating na kahit masamang kaibigan ay hindi mo na pwedeng iwasan. Huwag po tayong manghinayang na may mga kaibigan na dapat talaga nating iwasan. Because parang ito yung kasabihan na, Pastor, magrespetuhan na lang tayo. Iba-ibang relisyon. Kung ika'y katoliko, respetuhin mong katoliko. Kung siya'y mormons, respetuhin mong mormons. Kung siya'y pentecost, respetuhin mong pentecost. Mga kapatid, Masama pong respetuhin ang mali. Kaya po yung kasabihan, magrespetuhan lang tayo, respetuhin mo ang relihiyon. Pastor, huwag kang magsabi ng laban sa ibang relihiyon, respetuhin mo. Masama pong respetuhin ang mali. Ang sinasabi ng Biblia, suwayin mo ang mali. Ang sabi nga doon eh, rebuke them before all that others may fear. Ganon din ho pagdating dyan. Huwag ho tayo yung sobrang very accommodating sa tao. I mean, we should be friends to everyone. But we should choose who will influence our life. God watches our friendship. Tonight, I'm going to speak to you on the last, the fifth aspect of life which is very crucial. Kung makikita nyo po, lahat yung apat na ating na-cover, crucial yan sa buhay mo. Footstep. Pag nagkamali ka, sira ang buhay mo. Sira ang family mo. Family. Pag pinabayaan ng Diyos, anong mangyayari? Kahit marami kang saving sa bangko, kahit maganda ang bahay mo, kahit matalino ka, pag pinabayaan ng Diyos ang family mo, anong mangyayari? Anong mangyayari? Importante yan. Feeling. If God does not care about what you feel, then how do you be able to address your emotional problems in life? Madi-depress ka na lang na ganun. Friendship. If God does not care about the people you go and hang with, no, hang along with, sinabi niya, sabi doon, be not unequally yoked with unbelievers. the Sinabidon, blessed is the man that walketh not in the counsel of the ungodly these four are very crucial in our life as christians isn't it crucial in the the fifth tonight if not the most crucial it is the most sensitive aspect of our life wherein god is watching over number five let's talk about finances he is watching over our finances. Ito po ay negative at positive. Negative na hindi negative. Pero warning. I am going to give you tonight five financial sins. Next week, I am going to give you five proper attitude on your finances. So balance po. Since God is watching over our finances, I'd like to show you from the Bible, from God's Word, the five financial sins that we must avoid. Ang limang kasalanan sa usaping pera o material o pinansyal na dapat iwasan ng bawat isa sa ating mga Kristiyano. Number one financial sin is covetousness and greed. Covetousness and greed, being covetous and being greedy. Let's define first what is covetousness. Covetousness is the desire to possess what belongs to someone else. Ibig sabihin, it is a desire to have what is not rightfully yours. Ito po ay desire na yung nasa iba ay dapat nasa iyo. Gusto mo nasa iyo. What is not rightfully yours? Pagkat it is rightfully for other, but you desire to have it. That is the simplest form of covetousness. And from there, doon na po gumagalaw ang tao. Ethically, morally, practically, doon na po gumagalaw ang tao. Covetousness is the desire to possess what belongs to someone else, including their wealth or possession. It is often driven by envy. Dahil tayo ay inggit sa kapwa. Gusto nating nasa atin yung nasa kanila. Or greed. Kung natin ito ilokano, maapas. This is a financial sin. And every Christian is prone to it. Amin tayong Kristiyano ay pwedeng magkaroon ng ganitong pakiramdam o kaisipan. And it can lead to discontentment, jealousy, and even unethical actions. Like killing someone, doing dishonest ways para lang mapasa atin yung nasa iba, pag nanakaw at lahat. Diyan po nang gagaling covetousness. Ito po yung kasalanan ni Gehazi or Gehazi, however you pronounce it. Siya po ay lingkod ni Prophet Elisha. At matatagpuan natin yan in 2 Kings chapter 5. Babasahin ko, pakinggan niyo pong lahat, ang sabi ng Biblia tungkol sa covetousness at greediness ni Gehazi. In 2 Kings 5, Verse 20, ang sabi, But Gehazi, the servant of Elisha, the man of God, said, Behold, my master hath spared Naaman the Syrian in not receiving at his hands that which he brought. Pinagaling po ng Diyos si Naaman sa sakit na ketong bilang pasasalamat sa lingkod ng Diyos. Nagdala si Naaman ng mga gift. Pero tinanggihan po ito ni Elisha, ni Prophet Elisha. At nakita ni Gehazi ito. Ano po? But as the Lord liveth, I will run after him and take somewhat of him. Habulin ko. Kahit konti lang makuha ko ron. So, Gehazi followed after Naaman. And when Naaman saw him running after him, He lighted down from the chariot to meet him and said, Is all well? Ang tao po na may covetousness kung minsan magandang magsalita dahil may gusto siya sa'yo. There is a black, sinful motive behind those sweet, sugar-coated talks. Pagkat may gusto siya. Is all well? All is well. My master had sent me. Nagsinungaling. Sir, pinadala po ako ni Prophet Elisha. Alam niyo, pag ikaw ay may kobetosness na, nandyan na ang pagsisinungaling. Kinakailangan mo nang magsinungaling dahil ang goal mo ay mapasayo yung gusto mo. You will use lie or dishonesty to have what you want. DJ Dekunadan, the end justify the means. And then, sabi niya, behold, even now, there become to me from Mount Ephraim two young men of the sons of the prophets. Give them, I pray the a talent of silver. Gumawa ng kwento. Ganyan po. The world is being run by many covetous politicians. Covetous business people. Rich, but covetous. And the world has a big problem. The root problem is covetousness. This may not be the floor to address the United Nations. Why? Will they listen to us? But at least I hope I could address you and me so that we can make a difference in the world where we live. That we as Christians get rid of this covetousness and greed. Kaya he went in and stood before his master and Elisha said unto him, dinakuha niya na, 25, whence comest thou Gehazi? And he said, thy servant went no whither, palusot. Andiyan lang lahat ng klase ng palusot. Alam niyo ang sabi ko nung Monday night sa mga men, if you focus on building integrity, you will not need worry in making up palusot. The reason why we always need to think and come up with a drama or palusot is because we are not men of integrity. We are not honest. It take, kailangan mong magpalusot if you're not honest. Di ho ba? Sapagkat kung tayo po ay may integridad, hindi natin kinakailangang mag-isip ng palusot lagi. At kung itayo po ay natuto na, very quick na tayo sa pagpapalusot, matakot tayo sapagkat sinisira natin yung ating integridad. Kaya mga men, yan ang preaching ko nung Monday night. Integrity. Integrity is very important. Integrity. Alam nyo, sa loss of leadership, integrity is indispensable. Integrity is just like itong poste. Kung nasaan kayong structure, integrity is just like the poste there. Pag ang isang poste ay walang integridad, ibig sabihin, hindi ginamit ang tamang materyales. Hindi nilagay dyan ang tamang measurement ng semento at sand. It only takes a while when it is put to a stress test like earthquake. Kahit intensity 405 lamang yan. It will crumble down. It will rebuild. It has no integrity. To build a strong building... Reliable structure integrity must be indispensable. If we want to build a strong church, we want to have strong family, strong children at kayong mga young men, kung kayo ay magiging ka-partner -ka ng iyong pastor sa ministry, kinakailangan ikaw ay may integridad. And what destroys integrity is because of covetousness. You want what others have. And you are willing to sacrifice integrity just because of covetousness and greed. Kaya sabing ganyan, ni Gehas, ni, ni Prophet Elisha, saan ka galing? Sabi niya, when's come as they Thy servant went no wither. Wala naman eh nagsinungaling na. Minsan ang mga magulang, galit tayo sa ating mga anak dahil nagsisinungaling. Alam mo, ang ini-impart namin sa aming mga anak sapagkat pag lumalaki ang bata, may point kasi na kailangan niyang magsinungaling para hindi mapagalitan. Kinakailangan niyang magdrama. Kinakailangan niyang, alam mo, ang nakakatakot na bata, yung kahit nagsisinungaling, hindi mo mahalata. Kayang-kaya kanyang dramahan ng nagsisinungaling yon Para paniwalain ka na ikaw, natama siya na hindi siya gumagawa ng kwento. Mga magulang, pag ang mga anak natin ay natutong magsinungaling, they cannot build a strong future because of that lack of integrity. Kaya siyaging sinasabi ni Pastor June and we will come to the second, honesty is the only policy. Why? Because honesty is connected with integrity. And without integrity, we are weak. Maasahan mo ba ang tao na inconsistent? Na kinakailangan niyang magpalusot, gumawa ng kwento sa'yo, para lang akala mo, consistent siya. Di maasahan. Hello? That is why, covetousness, is a financial sin that we need to avoid. Covetousness and its root is an evil desire for possession. Kaya sabi ng ating Panginoon sa Luke chapter 12 verse 15, And He said unto them, Take heed and beware of covetousness. Alam nyo, kung meron na tayong ganong mga attitude, if as I speak tonight, Let us reflect. At pag medyo naiinitan yung pakiramdam mo sa preaching na ito, yan ay alarm ng Holy Spirit sa iyo. At sinasabi niya sa iyo, matakot ka sa ugali mo. You should be afraid of your character. You should be afraid of your attitude. You should be afraid of what can happen in your life because of your bad character kapag kadan sabi ng Panginoon, beware. Anong ibig sabi ng beware? Harmful. Careful ka kasi harmful yan. Pag sinabing beware of dogs, may aso, baka makagat ka, magingat ka. Ang covetousness po, nakakasira ng buhay, ng pamilya. Kaya ang sabi ng Bible, beware. Why? For a man's life consisteth not in the abundance of the things which he possesseth. Ang statement po ito ng ating Panginoon, ang siyang gamot sa covetousness na sinasabi niya, wag ka kasing mag-ago, mag-apas sa iba. Wag mong i-measure ang buhay mo sa abundance ng iyong possession. That is the first financial sin, covetousness and greed. Next time we will study the antidote of covetousness and greed. Number two, the second financial sin is dishonesty and cheating. Dishonesty and cheating. Let's look to what the Bible says about dishonesty and cheating. Panloloko. Another word for that is the word fraud. Fraud, fraud. However you pronounce it. Well, let's put in a simpler word. Scam. Kaya winarningan ko kayo kanina that when you receive messages na binablockmail kayo, i-ignore nyo po yan. Scam yan. Hihingan ka ng pera. That's a scam. In Proverbs 11.1, it says, A false balance is abomination to the Lord. But a just weight is His delight. Alam niyo po, yung timbangan, parang nung isa, may binili ako dyan. Gumamit siya nung digital na timbangan, yung digital na ganyan, yung anong tawag dito? Yung ibibitin mo siya. Ha? Ibibitin mo yung bibilhin mo ron. Tapos gagalaw, hindi digital pala, gagalaw siya, ganyan no, gagalaw. Oo. Anong tawag doon dito, Jerry? Yung Basta yun, alam nyo na yung ibig kong sabihin. O. Oh. Eh, sige, ikilo mo nga. Ang kubilin ko, 2 kilos. O. Oh. Ang lumagpas, naging 2.5 kilo. 2.5 kilos. Sabi ko, teka, tanggalin mo yung ano ko, tanggalin mo yung bibilin ko. Tinanggal ho niya. Bumalik. Alam nyo, hindi nakasentro yung aro. Nasa one-fourth. Teka, ayusin mo yan. Nasa one-fourth to, oh. Babayaran kita ng husto. Bigyan mo ako ng tama. Honesto. Kung talagang magkano yan, sige kung magkano yan. Pero wag mong dayain to. Ikang husto nga bayad, itod mo husto nga rugod. That's what you call honesty. Bilang mga mana palataya, many of us are engaging in business. You have to bear this in mind. I want you to know, God watches over you. Malamang ay kaya nating lamangan, marunong tayo dyan. Pero at alalahanin mo, God watches over you. O, oh, kaya inalabar na. Sabi niya ganyan, kasi nahalatan niya na hindi niya ako pwedeng lokohin. Sabi niya sa akin, Sir, Kunin mo na yan. Basta ano, yung sobra, ano na lang yun sa'yo. Two kilos lang ang bayaran mo. A false balance is abomination. Alam nyo bang salitang abomination? Kagurkura, kasurusurun, kasuklam, suklam sa Panginoon. Kasuklam, suklam. That's the word Abomination. Pero ang Diyos ay nagagalak, sabi ng Bible, at e just wait, tamang timbangan. Proverbs chapter 20 verse 10, it says, Diverse weights, diverse measures, both of them are alike abomination to the Lord. Pinag-aralan ko po ang ibig sabihin ng salitang diverse weight. Ano pa tong diverse weight na to? Ang ibig palang sabihin ng diverse weight, some individuals would use deceptive practices such as having two sets of weight duwat pagkiluan kilwan na Di dyan na dagdagsan pag na Di kat na nayunan iti dagsan di ginatang naging kan. Hamupay inkarga na dagsanan. Kat dyan na lagan isot paglako na to cheat others in business why to gain more it goes back to covetousness that is why to every christian do not make a goal in your life i will become the richest no ang sabi ng bible labor not to be rich wag ang goal mo sa pagtatrabaho ay para maging mayaman Hayaan mo na ang Diyos ang mangarap para sa iyo at hindi ikaw ang mangarap na yumaman. Pero magtrabaho tayo ng honest. Hayaan nyo na ang mundo ang magarap. Ako'y magiging milyonaryo. Bayaan nyo sila. Pero tayo hindi po gano'n ang mindset natin. But seek ye first the kingdom of God and His righteousness and all these things shall be added unto you. Ibigay mo yung tama. Kasi babayaran naman ng tama yan eh. Magkakatalo na lang kayo sa presyo. tamang presyo. Pero ibigay mo ang tama. Agasam ta, kung ikaw ay farmer, may mga farmers tayo rito, bibili yung trader, hindi naman lahat. Pero it happens. Karga di karga, karga di karga. Eh kung hindi ka alerto na farmer, hindi ka naglilista. Ikinarga na doon sa truck. Umalis na. Tapos tinanong mo, magkano? Ganitong kilo. Teka, parang sa tingin ko hindi ganon. Hindi, ganon yon. Hindi na nila ibabalik. O di wala na, tapos ka, nalamangan ka ngayon. Ayan ang diverse weights. Hello? That is why God calls us for honesty and fairness. Magkakala nyo sa mga negosyante lang ho itong Honesty, dishonesty and cheating. Pati rin ho, kung ikaw ay empleyado. You are paid by the time, by the hour. So you have to render what is right. You do it not because, you know, ang, ang ano ngayon, pastor, hindi eh. Kasi, alam mo, yan ang sistema. No. You're a Christian. Uh, we are not here to curse the darkness. We are here to encourage you to light in the darkness. Because even if we do our best to condemn the dark, kahit pa mag-rally tayo dyan, kahit maglakad pa tayo dyan, na i ang darkness, wala eh. Ang pinakamaganda, mag-ilaw ka na lang kung saan madilim. Ipakita mo na ikaw ay kristyano. You are a Christian who happen to be an employee. Work honestly. Hello. Yan ang isang pangalawa na dapat nating bantayan sa ating buhay. Oh. Pag ikaw ay karpintero, hindi porke wala si engineer. Wala ang foreman. Oh. Mayat titongtong. Pag na nga pag na. Pukaw-pukaw. Tapos pag naramdaman na parating yung sasakyan ng may-ari o ng engineer, apo, nakagagagat. Yan mga ganyan panloloko, mga kapatid. Walang integridad. Walang values. Naunawaan ho ninyo. That's why, Sinasabi namin yan, bayadan da kat husto, muti husto nga trabaho. E kung is skilled ka, huwag kang maging dishonest na skilled ako nam, tapos hanggang magayam nga, di, ako, uh, amin na palitada mat nagmat. Yung honest. Naunawa nyo mga kapatid? Third. The third financial sin is squandering Resources. God watches us watches over us the way we handle our resources ang katwiran ng iba total na ibigay ko na yung tides may tanong ako sa inyo minsan eh kalimutan ko yung argument na pagtatanong ko but the the question was goes like this yung 10% sa Panginoon, yung 90% sa'yo, tama? Technically, yes. Pero sa Panginoon pa rin yan. And God watches the way we steward it. Parang ginagamit natin minsan na yung pagtatay, scapegoat para magawa natin ng the rest ng gusto natin sa finances. Hindi po. Para mong brinive ang Diyos, you are bribing God. And you're saying, Lord, I gave you the tithe. Wag mong pakialaman the way I want to gastos my 90%. I already gave you the tithe. No. God watches the way we spend the 90%. Hello? Squandering resources. The prodigal son, for example, in Luke chapter 15, verses 11 to 32, and we will not read that for the sake of time. We see the illustration of the consequence of reckless spending. What is reckless spending? Squandering resources, yung pang pag-aaksaya. In the Bible refers to wasteful or reckless handling of the blessings and resources that God has provided. It often involves thoughtlessly, hindi man lang pinag-isipan bago gumastos. Thoughtlessly or irresponsibly using wealth, time, talents, or other gifts from God in a way that does not honor Him. That's what the prodigal son did. He squandered the blessings his father gave him. Kaya mga kapatid, Huwag natin iisipin na dahil porke binigay natin yung tithes sa gusto lang natin gastusin yung 90%. Hindi po. Part pa rin yan ng ating stewardship. We will still be accountable to God. Not only for the tithes if you gave it right or not. But even how we spend the 90% after we return our tithes to God. And I want to remind each and every one of us, giving your tithe is not giving, it's returning. That is God's portion according to the Bible. 10%, makikita nyo yan. We'll go back to that later on. Squandering is misallocation. That is why, as much as natayo, I prayerful na Lord, I want to make sure that I properly account my blessing so I can properly give and return my tithe to you. In as much as we pray for that, we should also seek God's guidance the way we manage the 90% blessing. Hello? Squandering is also associated with the lack of faithful stewardship and accounting. To be a faithful steward, you need to account. How do you know if you are faithfully giving the right amount of your tithe? How do you know? By properly accounting what comes in. Alamin mo, accounting ang tawag po dyan. And you know, in, I, I, I tried to study kanina that accounting is one of the lifeblood of companies because failure to account is prone to squandering. Why? Sabagkat hindi mo alam ilan ng expenses are we earning? Are we gaining? Squandering. That is why we need to account. We need to be accountable. Ang ibig sabihin ng accountable, we should be willing to be accounted. Are you willing to be accounted? Actually, ginagawa natin yan dito sa church. Kami na mga pastor, tinatanong ka namin, magkano ang sweldo mo? Tapos tinitignan ko doon sa giving. Kung honest ba yung tithe mo sa Panginoon? And we do that. Not because we are after your money. If you don't want to give, wag ka lang magbigay. Because God even sent the raven to feed His servant, He can use other means to provide for His ministry. Wag kang magyabang na ikaw ang nagpo ng pangangailangan ng church na ito. Lalong-lalo lalo na kung hindi ka honest sa pagbibigay mo. The word accountable is willing to be accounted. Are you willing to be accounted? If you're not willing to be accounted, you're not accountable. Hello? Our church finances, there is accountability. You can account if you want. Pero number one, nagbibigay ka ba? Faithful ka. But we are willing to be accounted. We are accountable. There is accountability. Yan ang ibig sabihin ng accountable. Inuulit ko po. Ang ibig sabihin ng accountable, you are willing to be accounted. If you are afraid to be accounted, then we are not accountable. Especially before God, mga kapatid. Hello? The prodigal son had no sense of accountability. He wasn't thinking that somebody will audit him. That's why he thought he can spend the way he wanted. He thought he had all the rights. And he was never thinking somebody will account me. He was not accountable in his spending. But tayo po, sa bawat gastos natin, isipin natin, may Diyos na mag audit sa atin. Not only in the area of treasure, but even in wealth, in time, talents, and other gifts from God. The Lord will account us with that. Kaya sabi ng Bible, every one of us shall give account of himself to God. So put that in mind. That is third financial sin is squandering resources because of a lack of accountability. Number four, pangapat po na financial sin, materialism. Materialism. God watches our spending. One good pastor said, show me your spending i will tell you the temperature of your heart i will tell you where your heart is why because where your treasure is there will your heart be also god watches our spending hello in 1st timothy chapter 6 verse number 10 it says For the love of money is the root of all evil. Materialism also means pag-ibig sa pera. May mga naririnig tayo, money is the root of all evil. No, money is not the root of all evil. Money is neutral. Awan na takwarta It's not the money. It's the one who has that money. It's not even the, the person na the drawing sa pera, walang wala, wala ano, pakialam ni Ninoy Aquino doon sa 500. 500 ba si Ninoy Aquino? Wala siyang pakialam doon. It's the attitude of the heart of the one who has that money. alam sabi ng Bible, which while some coveted after, they have erred from the faith. Kaya kaming mga pastor, dahil winarningan po si Apostle Paul ni Timothy. Pastor yan ha? Ang 1 Timothy, hindi po sinulat sa mga membro. Sinulat sa Pastor Timothy. Binigyan ni Apostol Pablo si Timothy ng idea. Bantayan mo to sa mga membro mo. At bantayan mo ito sa sarili mo bilang pastor. Pag nakita mo isang membro na hindi na nagpi-prayer meeting, hindi nag-church, napakasipag niya sa trabaho niya, kita ng pera, payaman ng payaman, pero hindi faithful sa gawain ng Panginoon. Parang sinasabi ni Apostol Pablo, kausapin mo yan. Paalalahanan mo yan. At kaya ako kami, pinapaalalaan na namin kayo. Kaya ganun kami magsalita sa inyo. Kayong mga single men, ang sisipag niyong magtrabaho, yumaman at lahat, wala kayong ministry sa church. Pag sinasabi namin yan, hindi ho sa pagpapahiya o dinidiin namin kayo o sinasaktan namin kayo. Concern po yan, mga kapatid. Sapagkat hindi ka pwedeng pagpalain ng Diyos pag gano'n ang laman ng puso mo. Paano ka namin ipanalangin? Lord, i-bless mo. Napaka-unfaithful mo. Paano ka namin ipanalangin? Ano luwam ti kwarta no awan ti apo iti deta nga kabsat? Anan luwam deta ibag bagam nga success, success, success. No awan ti apo ka deta nga success. Anan luwam deta nga success. Amen. Ha? Success ka lang success. Dasan ng Diyos dyan. Na hindi mo nga masabi ang pangalan ng Panginoon sa Facebook mo. Post ka ng post ng kahit ano. Hindi mo man lang purihin ang Panginoon dyan. Nasaan ang Panginoon dyan? Mga kapatid, alam nyo, kami mga pastor, na nangihinayang ko kami. Karamihan sa inyong mga young people dito, lumaki dito sa church. Tayo, kasama ako, lumaki dito sa church. Tayo dapat ang nagmamalasakit ng gawain ito. Kaya kung, dahil kung anuman ang blessing na tinatamasa mo ngayon, ay dahil sa mga nauna sa atin dapat pinababayaan ng church. Nakakapanghinayang mga kapatid. Nakakabigat sa kalooban ng isang pastor. Na nandyan siya nagtuturo. Na kahit minsan namimisinterpret mo siya. Kaya ganyan ang behavior ng iba. Pero kami, sige pa rin kami ng turo. Bakit? Anong laman ng puso namin? Lord, bless him. Pero look, materialism. Alam niyo, pagpanagin naming sinasabi, kung kailan na bilines ka, dapat naging committed ka, pero naging committed ka. ah, kapatid, pag-isipan mo yun. Di ka dapat naging committed dapat nagiging mas committed ka sa Panginoon. Ang sabi ng 1 John chapter 2:15 to 17, love not the world. Neither the things that are in the world. If any man love the world, the love of the Father is not in him. For all that is in the world, the lust of the flesh and the lust of the eyes and the pride of life. Social media, nandjallahat yan. Lust of the flesh, lust of the eye, pride of life. Magsawa ka sa social media. Pero ang sabi ng Bible is not of the Father, but is of the world. And we are warned, and the world passes away, and the lust thereof. Kaya huwag ho tayong mahulog sa bitag ng worldliness. Materialism, Christians, be sober. When we are blessed, the more we should be sober, the more we should be mindful of the teachings of the Word of God. Kayong mga nasa abroad, You've got to bring with you the principles of the Word of God sapagkat yan ang magpipreserve sa inyo. Yan ang magpuprotect sa inyo na hindi kayo sirain ng diablo. Principles of the Word of God. You know, this passage encourages believers not to be consumed by worldly desires and materialism but to prioritize their love for God. Be mindful of what Jesus said in Matthew 6, lay not up for yourselves treasures upon earth where moth and rust doth corrupt where thieves break through and steal, but lay up yourselves treasures in heaven where neither moth nor rust doth corrupt where thieves do not break through nor steal. Alam mo, I hope that tonight uuwi ka with a prayer. Sayang po ang pagpunta mo ngayong gabi. Kung hindi bumuo ng preaching na ito ng isang panalangin sa buhay mo, with the message tonight, what are you going to pray for? Anong magiging laman ng panalangin mo? Hello. Number five, I'll, I'll close with this. Number five, the five financial sins, robbing him. God watches that. Robbing him. God watches when we rob him. Kaya nga po sabi sa Malakay chapter 3, I'm going to read Malakay chapter 3. Nag-raise po ang Panginoon ng isang rhetorical question. Ibig sabihin, tanong na hindi mo kailangan sagutin. Malakay chapter 3, ang sabi ng ating Panginoon, Will a man rob God? Kaya ba nating nakawan ng Diyos? Question yun, di ba? Obvious ang sagot. Hindi. Will a man rob God? Ano sabi niya? Verse 8, will a man rob God? Answer, can you rob God? No, you cannot. God say. Pero anong sabi ng Panginoon? Yet you have robbed me. But you say, where in have we robbed thee? God said, in tithes and offerings. God sees when we are not giving right. Take ang topic natin, the Lord watches over you. God watches you when the offering time comes. In Acts chapter 5, verses 1 to 4, It says, But a certain man named Ananias with Sapphira his wife sold a possession, nagtinda, and kept back part of the price, his wife also being privy to it, or privy, and brought a certain part and laid it at the apostles' feet. Supposed to be, lahat po ng pinagbintahan ay ibibigay sa offering ng stewardship mga apostol. But Peter said, Ananias, why hath Satan filled thine heart to lie to the Holy Ghost and to keep back part of the price of the land? Whilst it remained, was it not thine own? And after it was sold, what is that in thine own power? Why hast thou conceived this thing in thine heart? Thou hast not lied unto men, but unto God. Biroin you know, nyo yan? akala niya nagawa niyang lokohin ang mga apostol pero anong ipinaalala ni Peter sa kanya you did not lie unto men you lied unto God you robbed God as a consequence anong ginawa pinatay ng Panginoon di ba at ibinurul. Sabi nga ni Pastor Abante, pag ginawa ng Panginoon yan dito sa church natin kaya, magpapatay no ako ng funeral parlor. Kasi sigurado na yan. Marami yan. But this is number five financial sin. Robbing God. Robbing God is withholding what belongs to Him. I, heard this from Pastor Lorena before. He said, what is the difference of robbing and stealing? Do you know the difference? Robbing and stealing. Both are thieves. But robbing, he said, is in the presence of the owner. Stealing is in the absence of the owner. So robbing, therefore, is ninakawan mo na sikikita di jemakin kukwa jitinakaw mo. Stealing is ninakawan mo na hindi niya alam. That is stealing. That's why the Bible used the word rob. You rob me. Why? Because if we withhold what rightfully belongs to God, in a sense, we are robbing God. Hello? Oh. Eh ngayon, kung hindi ka nagtatides ng ilang taon, ang tawag dyan, back tithes. Kasi alam nyo po, all the, all the 100% of your substance and blessing, it belongs to God. But God requires the 10% there. It's called the tithe. Pag-isabi yung salitang tithe. O yun. Now, The tithe belongs to God. So when you give your tithe, you do not say, Lord, etong tithe, pasasalamat ko sa'yo. Hindi ko pasasalamat yung tithe. Kasi sa Panginoon talaga yun eh. O halimbawa, partner tayo sa business, Tito Jerry. Ako investor, ikaw ay tagakuhan ng bukto, isda. Nagbenta ka, 5,000. Na ako yung, ako yung taga-benta. Nasa akin yung 5,000. Ang share natin, 50-50. 2-5 sa'yo, 2 sa akin. Sasabihin ko ba sa'yo, O oh, Tito Jerry, hmm, pagyaman ko king ka deto eh. Hanga pagyaman. Sa kanya talaga yun. Ganun ho ang tithe. Sa Panginoon yun. That is why we must be faithful with that. And it is a sin if we don't give the tithe to the Lord. We are robbing God. Hello? Oh, Yan po ang five financial sins covetousness and greed dishonesty and cheating squandering resources materialism and robbing god mga kapatid listen to me tonight we need to get rid of these things sabihin natin panginoon tanggalin niyo po itong bagay na ito sa akin Or if you have not yet started giving your tithe, you say, Lord God, tulungan mo ako na magsimula ko ng gawin, sumunod sa instruction mo to give my, to return my tithe to you. You know why? God watches over you. And while God watches over you, listen to me now. Meron po siyang plano sa isip niya para sa iyo. But He cannot bless you with that plan unless you get rid of that. Mahirapan ng Panginoon sa'yo. Parang ganito, karpintero ka, tataenteng, dakil tabuksit mo, marigatan ka, taplay board, ah, ang kamakaplastar, hindrance ti nagtrabaho. Hamo awan maubram because of that. Ano gagawin mo? Do your best na mawala yung tiyan na yan para pag nagtrabaho ka mabilis. Bilang mga Kristiyano, napakagandang plano ng Panginoon sa atin. Kaya lang may mga balakid sa buhay natin. We have to get rid of those things so that God can use us and God can bless us to be a blessing. Kaya sabi ng Bible, As you run the race, get rid of that in your life. Alisin mo yan sa buhay mo. I-give up mo yan sa Panginoon. I-surrender mo yan. Abangan nyo po next week, I'm going to discuss with you the five proper attitude to finances. Let's pray. Heavenly Father, thank you for the message tonight. For reminding each and every one of us, Lord, as I preach this, tumuturo ang aking daliri, one to them but three goes back to me. So as I emphasize it, ang tama sa akin is three times more. And so Lord, every one of us tonight, help us to be honest in our finances. Give us contentment in our heart. Alisin niyo po ang materialism. If we have materialism, we are not just sinning against you. We are hindering our spiritual growth. I pray that tonight Lord we would give up these things before you Lord. We would ask forgiveness and confess our unrighteousness and that you would cleanse us from all our unrighteousness so that Lord we could serve you with honesty with integrity because that is what pleases you. Katam apo the hypocrisy the biag me Pagbalinan na kami apo nga napudno na sinaw na tarnaw iti imatang mo o Diyos. Agyaman kami kung kakadating nga pamalagip. In Jesus name we pray. Everyone says? Amen. Amen. I hope I pray that all of us will go home with a prayer before God.